What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, babalik ako sa substitution method. Okay, so heads up lang, kung di nyo pa napapanood ang part 1 muna panoorin nyo para ma-appreciate nyo yung part 2 this video. Otherwise, let's proceed. So spoilers ulit, isa pang spoiler, hindi ko muna sasagutan yung ending nung binigay ko sa part 1. Rather, papakita ko ng isang interesting problem na medyo magmumukhang parang hindi effective ang substitution method. Tingnan nyo. So, baka-integrate nga itong si dx all over square root of 4 plus x squared. Okay? Base sa natutunan natin noon, substitution method agad ang gagamitin. And my u should be equal to square root of 4 plus x squared. U squared is equal to 4 plus x squared. Gets? And 2u du is equal to 2x dx. Okay, so almost close na. Pwede kong tanggalin si 2. Magiging u du is equal to x dx. At yung x is equal to okay, babalik ako sa isang equation kanina. Magiging square root of u squared minus 4 is equal to x. Base sa kanina. Okay? So, ang ending, magiging u du is equal to square root of u squared minus 4 dx. Pat, lipat sa kabila. U du all over square root of u squared minus 4 dx. I-substitute ko silang lahat dun sa problem. Magkakaroon ako ng u du all over square root of u squared minus 4. All over u. Pares numerator, mawawala. Ang matitira, du all over square root of u squared minus 4. Nakatanggal ba yung radical? Hindi. Kaya na bang i-integrate? Hindi pa rin pwede. Okay. Hindi ko na-achieve ang gusto kong kunin gamit ang substitution method. Pero don't worry, subukan pa natin na isang beses. Isa pa, pwedeng ulit-ulitin ang substitution method. This time, sabihin ko naman na v is equal to u squared minus 4. Goal natin tanggalin talaga yung radical eh. V squared is equal to u squared minus 4. 2v dv is equal to 2u du. At matatanggal uli ang 2, magkakaroon na naman ako ng v dv is equal to u du. Ano ang u? Babalik ako sa kanina. Square root of v squared plus 4 is equal to u. So, ang ending, v dv is equal to square root of v squared plus 4 du. Or rather, ilipat sa kabila, v dv all over square root of v squared plus 4. Substitute sa unang equation, magkakaroon ako ng v dv all over square root of v squared plus 4. All over v, matatanggal yung numerator. Integral ng dv all over square root of v squared plus 4. Parang bumalik ako sa original problem na palitan lang ng letter Oh my god. Okay, paano yan? Okay, so nakita natin yung problema nung ginagamit natin yung substitution. Paulit-ulit. So, dito na papasok yung bago kong method. Substitution pa rin naman. Pero this time,
medyo may specific na values. Okay, una, if ang function ay may a squared plus x squared, subukan siguro natin na gamitin ang substitution na x is equal to a tangent theta. Okay, if the function has a squared minus x squared, then maybe we could use the substitution x is equal to a sine theta. And lastly, kapag may x squared minus a squared na sa function, baka pwedeng gamitin natin yung substitution method na x is equal to secant theta. Okay, so medyo kailangan natin mag-memorize sa part na to. Note nga lang, itong binigay kong mga substitution values ay pwede lang gamitin if and only if nandito yung tatlong yon. Kung lumabas yung isa sa mga tatlong yan, si a squared plus x squared, si a squared minus x squared, at si a squared minus x squared minus a squared. Okay? If hindi lumabas yung mga yan, wag mo na gamitin. Okay. So sa case na to, meron akong 4 plus x squared. So if a is equal to 4, and obviously may x squared, then anong pwede kong gamiting substitution? Sinubukan natin unang method sa Mablay. Ano gagamitin natin ngayon? Okay, good. Gagamitin ko dito ay si x is equal to 2 tangent theta. So, hindi ba pwedeng 4? Hindi pwede. Tandaan, sinabi ko doon ay a tangent theta. Ang 4 dito sa radical sign ay actually 2 squared, or rather a squared. A lang kailangan natin. So, yun. Yung square root ng 4, 2, yun ilalagay ko. Rewind the video kung medyo nalito kayo sa part na yun. Okay, let's move on. So, ginamit ko na yung substitution na x is equal to 2 tangent theta. So, ang equation ko ay magiging dx all over square root of 4 plus 2 tangent, lahat sila, squared. Okay, simplify ko lang muna yung denominator para mas magets nyo. Dadahan-dahanin ko para di tayo mahirapan. So, magiging integral ng dx all over 4 plus 4 tangent squared. Ginamit ko yung law of exponents. Get so far? Okay. Ngayon, since nagpalit na ako ng variable, nagkaroon na ako ng theta, yung x ko napalitan ng tangent theta, kailangan yung differential ko rin na dx mapalitan. Yun ang solve na substitution. Kailangan palitan lahat. Okay. So, balik tayo sa establishment ko. If x is equal to 2 tangent theta, then dx is equal to 2, derivative ng tangent. Good. Secant squared theta, d theta. So, yun ay ilalagay ko sa numerator. So, ang equation ko ngayon ay magiging 2 secant squared theta d theta all over square root of 4 plus 4 tangent squared theta. Simplify ko yung denominator. May pwedeng i-factor? Meron. Si 4. So, magiging 2 secant squared theta d theta all over square root of 4 times 1 plus tangent squared theta. So, note lang, pinapahaba ko talaga to, dinadahan-dahan for the sake sa mga nahirapan. If medyo na-gets nyo na, you can fast forward sa mga next steps. Otherwise, sundan nyo ako. So, pwede kong, ano square root ng 4? 2. Good. So, magiging 2 secant squared theta d theta all over 2 times square root of 1 plus tangent squared theta. Dahil parehas may ang numerator, denominator na may 2, pwede ko silang i-divide maging 1. So, ang natira sa ending ay secant squared theta d theta all over 1 plus tangent squared theta. Pero balik ako sa tanong. Kaya ko na ba itong i-integrate? Note, bawal pa rin ang negative answer, square root of negative. Di pa rin pwede. So, dito na papasok yung dahilan kung bakit nag-trigonometric substitution ako. Tignan nyo. Meron ba akong ibang form ng 1 plus tangent squared theta? Ibang form. Good, meron.
pwede ko siyang i-transform as secant squared, proving trigonometric identities linked down below. So mapapalitan to ng secant squared theta d theta all over square root of secant squared theta. Square root squared matatanggal. Ang natira ay secant squared theta d theta all over secant theta. Parehas sa parehas, parehas ng angle, pwede pagsamahin. Nag-ending ako sa secant theta d theta. So review natin ang nangyari. Nagsimula ako sa isang komplikadong integral problem. Doon sa dx all over square root of 4 plus x squared. Hindi siya, sinubukan kong gamitin yung normal substitution method. Problema, umulit lang na umulit. Pero nung ginamit ko yung trigonometric identity, anong ending? Okay, nawala yung fraction, nawala yung radical, at tingnan nyo, isa na lang, iisang term na lang ang pinaproblema ko, yung secant theta. Okay? Yun ang goal ng trigonometric substitution. Tanggalin ang panggulong radical, at ang ending, usually, ay isang trigonometric identity lang. So yun ang mga heads up mo. If yung ending mo ay umuunti yung kailangan i-solve gamit ang trigonometric substitution, you're doing it right. Kung medyo naging complex, maybe you could go back few steps. Baka nagkamali ka sa part na yun. Okay? Okay. So, sir, paano ang integral ng secant theta? Okay, hindi siya equal sa tangent. Emphasize ko lang yun. Bakit, sir? Kasi ang tangent, lumalabas lang if I integrate secant squared theta. Kaso secant lang to eh. So, paano yun? Actually, masisolve to gamit ang integration by parts, isa pang method sa integral calculus. Link down below, gumawa uli ako ng video doon. Yun nga lang, since lilimitan ko lang discussion ko sa substitution method, medyo gagamit ako ng default formula. Hindi ko talaga to nire-recommend at iniiwasan ko talaga tong ipakita sa mga iba kong videos. Pero for the sake na, dahil nga limited lang gusto kong ituro dito, substitution lang, AP na lang muna, okay? If you want to study by parts, may ginawa akong video. At recommend ko na studying yung by parts kasi kaysa magsaulo kayo na marami. Okay? Okay. So, kapag daw nag-integral ako ng secant u du, ang laging sagot nun ay ln secant u plus tangent u plus c. Okay? So, since ang in-integrate ko lang sa problem natin ngayon is secant theta, therefore ang sagot ay ln secant theta plus tangent theta plus c. And that's the answer. Tapos na. But wait, sabi ko, dahil nag-substitute tayo, kailangan natin siyang ibalik sa original form. So, unahin ko sa pinakamadali. Paano si tangent theta? Okay, naalala niyo yung initial substitution natin. X is equal to 2 tangent theta. If ililipat ko yung 2 sa kabila, i-divide ko lang. So, magkakaroon ako ng x all over 2 tangent theta. Since, ibig sabihin, may tangent theta dito. Ibig sabihin, substitute lang, magiging ln secant theta plus x over 2 plus c. Okay, tanggal na yung kalahati. Yung isa na lang. Paano sa secant theta? Okay, babalik ulit ako dun sa sinulat kong x all over 2 tangent theta. Note that, ang tangent ay isang trigonometric identity. Ang tangent theta ay usually lumalabas sa anong shape? Right triangle. So, mag-drawing ako ng right triangle. Since tangent theta, maglagay ako ng theta dito. Alam ko na ang tangent theta ay opposite all over adjacent. Kaya nagkaroon ako ng ganyang values. X over 2, opposite all over adjacent side ng right triangle. Since right triangle yan, makakabuo din ako ng hypotenuse, of which is equal to x squared plus 2 squared or x squared plus 4. Sir, bakit ko kailangan yan? Kasi babalik tayo sa secant. Sa trigonometric, sa triangle, ano ang secant? So, katawa kawasatyo. Okay. Hypotenuse all over opposite. Therefore,
if binalik ko, secant theta is equal to hypotenuse all over, adjacent, hindi opposite, adjacent. Ang hypotenuse ko ay, yun, si x squared plus 4 all over 2. At yun ay babalik ko dun sa aking sa equation. So, ang pinakasagot ko pala ay ln square root of x squared plus 4 all over 2 plus x all over 2 plus c. Okay. So, medyo mahaba. Yes, medyo mahaba, but very, very systematic. Tandaan, sa integral calculus, mas mahaba, mas madaling isolve. Try nyo mag-solve ng mga problem. Usually, ginagawa lang nila yan. In-expand lang na in-expand para mas madaling ma-solve. Yun lang talaga ang goal ng mga techniques. I get so far? Okay. Kayo naman. Paki-integrate nga sa akin to. Dx all over square root of x squared minus 9. Pause the video. Kayo naman. Sagutan nyo na? Nag-stuck na naman ba kayo? O, hinihintay nyo ako? Sige, solve natin. So, this case, yun na naman, kapag ginamit ko normal substitution, paulit-ulit, rinse and repeat. So, what if meron akong x squared minus 9? Ano kayang trigonometric identities substitution ang gagamitin ko? Okay, si secant naman. Kasi, sabi doon, use secant if it's x squared minus a squared. So, if that's the case, then sabihin ko ditong x is equal to secant theta times ano ang kanyang coefficient? Good! 3, hindi 9. Kasi tandaan, a lang, hindi a squared. Okay, careful. So, sa integrate natin, note, papahabain ko lang to for the sake of nasa nahihirapan. If you medyo nagigets nyo, you can fast forward. Walang problema sa akin. So, magiging substitute muna ako. Dx all over square root of 3 secant squared minus 9. Tapos, pasok ko yung squared. Dx all over square root of 9 secant squared minus 9. Pares may 9 ang denominator. I-factor out ko, magiging dx all over square root of 9 times secant squared minus 1. Square root ng 9 is 3. So, ang ending ay dx all over 3 square root of secant squared theta minus 1. May kailangan pa ba akong substitute? Meron pa. Si dx, yung numerator, kailangan kong palitan. Kailangan palitan lahat. So, babalik ako sa original substitution. X is equal to 3 secant theta. Dx is equal to 3. Derivative ng secant? Good. Secant theta tangent theta d theta. So, ang magiging numerator ko ay 3 secant theta tangent theta d theta all over 3 square root of secant squared minus 1. Simplify. Matatanggal yung dalawang 3, magiging 1. At itong secant squared minus 1, anong form? Ibang form. Good. Tangent. So, yun ang gusto ko sanang emphasize dito sa trigonometric substitution. Ang gulang dito kasi matanggal yung radical sign. Yun talaga, kahit doon pa naman sa part 1. At once na hindi mo pa natatanggal yung radical sign, something must be wrong. If you're doing it right, mag-ending ka dito. Tignan nyo, secant squared minus 1, naging square root of tangent squared na lang. Squared square root, mawawala yung radical sign. Tangent sa numerator, matatanggal si tangent. Anong matira? Anong ending? Si secant theta d theta lang din. So gusto kong emphasize yun. Although mahaba ang process, ang ending, ganito lang kasimple. Okay? No, ulitin ko lang din, pinapahaba ko lang for the sake na mas maintindihan nyo. If you got it right, na-gets nyo na agad, pwede nyo nang shortcutin. Gusto ko lang sana maintindihan nyo na although mahaba, step by step lang ang process. At ang ending, specific. Matanggal ang radical sign. Okay? Gusto ko sana yun ang pinaka dahilan kung bakit nire-recommend ko ang substitution method sa mga equations na may radical. Okay?
Okay. So, integral ng second ay good. ln secant theta plus tangent theta plus c. Ulitin ko, medyo naggumamit na ako ngayon ng specific formula based na sasauluhin na lang. Although, ulitin ko, hindi ko nire-recommend yun. I don't want you to memorize those. Please, gamitin yung ibang methods. Please study by parts. Kasi ang dami-dami nyo pang sasauluhin. By parts na lang. Payo ko lang. Okay. So, babalik ako dito. Nagkaroon ako ng ln secant theta plus tangent theta plus c. Babalik ako sa original. Itong tangent theta ay magiging... Oh, wait. Wala pa pala. Sorry. Secant pa lang ginamit ko. Sorry. Yung secant theta ay magiging... Good. X all over 3. Bakit, sir? Kasi naggumamit ako sa initial substitution ko ng x is equal to 3 secant theta. Okay? At tulad ng paliwanag ko sa unang problem, same paliwanag lang din here. So, medyo hindi ko na ulitin yun. Okay? Hopefully, mas nag-gets nyo na at this point. Pero okay. This time, hindi ko muna ipapaliwanag ang tangent theta. Post the video, subukan yung kayo ang magbalik. Sa mga di pa nakasolve, subukan yung kayo muna magbalik. Tatahimik muna ako. Okay. Naibalik na? Tingnan natin kung parehas ha. Since tangent theta yan, trigonometric identity, the only way to return it back to the original form ay para mag-drawing ako ng right triangle. So, second is, anong part ng right triangle yon? Hypotenuse all over adjacent. Okay, so nakita nga right triangle ko. Ito yung theta. At this time, yung opposite side na nawawala. Which is, paano ko kumpitin? Good! Pythagorean theorem lang din. Maging x squared, or rather square root ng x squared minus 3 squared all over square root of x squared minus 9. So therefore, ang tangent theta ko, which is equal sa adjacent, or rather opposite, all over adjacent, ay magiging anong opposite? Good! Si x squared minus 9 all over adjacent side na 3. So ang sagot pala ln x all over 3 plus square root of x squared minus 9 all over 3 plus c. Okay? Medyo mahaba, medyo nakaka-intimidate, pero napaka-straightforward lang yan. Just practice. Maraming problems sa internet, maraming problems sa libro. Maniwala ka, practice lang talaga. Basta naintindihan nyo kung bakit at para saan yung ginagamit. Okay? Okay. Ito, last challenge ko. Ginawa ko medyo challenging for the sake ng mga gusto pang mas ma-challenge. Paka-integrate nga sa akin tong si dx all over x squared times square root of x plus 2. Paano yun? Post the video. Kayo naman. Okay. Kumusta? Nag-trigonometric substitution ba kayo? Tingnan natin. Okay. So, note ko lang. Base sa problem na to, tatanungin ko kayo, pwede na ba ako agad gumamit ng trigonometric substitution? Good. Hindi pa. Kasi may specific na condition lang akong kailangang i-meet. Kailangan quadratic sila. Quadratic sila na binomial. Pinakita ko sa simula, a squared, x squared. Meron ba dito? Wala. Pero sir, pwede ko bang pagsamahan yung denominator? Hindi rin pwede. If you did that, then you did it wrong. Isa ay raised to 1, yung isa ay naka-square root. Never silang magsasama. Not binomial. Okay? So sir, anong gagawin ko? Tandaan, may radical sign sa denominator. Anong pinaka-nire-recommend ko? Substitution lang din. Gagamitin ko this time yung old-fashioned na substitution method. Yun lang. Gamitin ko, u is equal to square root of x squared plus 2. Okay? Yun lang. Gawin ko na rin u squared is equal to x plus 2. Bakit kaya? Substitute muna ako. So, ang equation ko ay magiging square root, rather dx all over x minus 2 times u.
Pinalitan ko lang yung square root of x squared plus 2. Okay? Get so far? Okay. Ngayon, palitan ko si x. Itong x ni x minus 2. If u squared is equal to x plus 2, i-transpose ko lang 2 sa kabila, magiging u squared minus 2 is equal to x. Sa equation ko ay magiging dx all over u squared minus 2 kasi yung x lang ang pinalitan ko times u. Okay, so sulat ko lang muna dx all over u squared minus 4 kasi pagkasamahin ko muna si negative 2 at negative 2 minus 2, negative 4u. Ngayon dx, papalitan ko lang muna. So sulat ko lang ulit. Papalitan ko lang yung dx, tandaan, kailangan pares lapat ang differential ko. So 2u du is equal to dx. So yun, dx ay i-rewrite ko, sorry, medyo nabubulol, ng 2u du all over u squared minus 4 times u. Okay, pares may u, mawawala. So ang equation ko, sumimple, naging integral of 2 du all over u squared minus 4. Okay, so na-solve ko ba yung problem? Kaya ko na ba siyang i-integrate? Actually, unfortunately, hindi pa pwede. Hindi pa pwede. Kung power formula, nope. Inverse trigo, hindi rin pwede. Pero, heads up nga lang sa mga medyo nakapag-advance na, hindi ko talaga sinama dito yung partial fractions. Pero isang solusyon dito ay ang partial fraction. So sa ngayon, i-maintain ko lang yung substitution na. Patience lang guys. May partial fractions akong video, pwede nyo pag-aralan. Sa ngayon, dito sa case na to, maintain ko lang sa substitution. Okay? Okay. So, meron akong case na u squared minus 4. So, anong trigonometric identity yan? Good. Babalik tayo dun sa pinakasikat na secant theta. So, sinulat ko ang u is equal to 2 secant theta. Du is equal to, derivative ng secant ay secant theta tangent theta times 2. Okay. So, pause ko lang ulit. Nangyari dito, since hindi pa effective yung una kong substitution, pwede ko siyang ulitin ng pangalawang beses. Okay? So, emphasize ko lang yan. Tulad ng by parts, ang substitution pwedeng ulit-ulitin. Okay? Nagsimula ako sa u. This time, bumalik ako sa du. Okay. So, isusulat ko ngayon yung problem. I-rewrite ko. Kakaroon ngayon ako ng yung du ko ay magiging 2 secant, 2 times 2 secant, theta, tangent, theta, d, theta. All over integral ng or rather 2 secant theta squared minus 4. Okay? Minus 4. Tapos ngayon, itong secant squared, mag-expand ako. So, pagsamahin ko na muna sa numerator, ha? 2 times 2, or rather, sulat ko na lang. Pagsamahin ko na lang. 4 secant theta tangent theta d theta all over 4 secant squared theta minus 4. So, dating gawi, medyo umuulit-ulit na lang yung nangyayari. Pwede ko rin i-factor out yung 4. Sulat ko lang muna uli yung numerator. Medyo pagod na. Basta tingnan nyo na lang. Pero all over 4 times secant squared theta minus 1. Napasin nyo ba? Halos umuulit-ulit na lang yung nangyayari. Tanggal si 4. Ang ending naging secant theta. Palitan ko muna. Secant theta tangent theta d theta all over its tangent. Okay, tangent squared rather, sorry. Okay.
Siyempre, may tangent sa numerator, may tangent sa denominator, mawawala sa numerator. So, ang ending ko ngayon ay magiging integral ng secant theta all over tangent theta. Kaya bang integrate? Hindi pa rin. Hindi pa rin, no? Medyo makulit tong problema na to. Pero kalma lang. Kasi since may secant ako at tangent ako, what if i-rewrite ko siya as 1 over sine divided by, rather 1 all over cosine divided by sine all over cosine theta. Okay. Denominator, si cosine at si cosine parehas, so magka-cancel out. Ang ending, good. Naging 1 all over sine na lang. 1 over sine sa ibang form ay good. Cosecant theta na lang. So, ang ending ko ngayon, wala doon sa komplikadong problem na may radical, nag-end uli ako sa isang trigonometric identity. And that is integral of cosecant theta d theta. Cosecant. So, paano naman i-integrate ng cosecant? Ulitin ko, tulad na nangyari doon sa secant, by parts ulit ang solusyon. Pero since substitution lang ang tinuturo ko at this point, medyo limited lang yung papakita kong possibilities. Okay? So, pwede kayo mag-advanced study para matagdagan ng knowledge nyo. Medyo tunnel lang muna ako dito. Tunnel mind. Narrow vision ba? So, sa pag mag-integrate ka ng cosecant theta, gagamit na naman ako ng specific formula na ln cosecant minus cotangent theta. Okay? So, integral ng cosecant theta u is ln cosecant u minus cotangent u. Sa case natin ngayon, yung u, napalitan ko lang ng theta. And at this point, medyo shortcutting ko na yung ending. Pause the video muna kasi kailangan masanay kayo matuto mag-substitute back. Pause the video muna, subukan yung ibalik nyo sa original form. Ibalik nyo? Tingnan natin. Okay,